Kamusta sa lahat mga kaibigan sa channel ni Weller? Ngayon ipapakita ko kung paano i-block ang WhatsApp o maglagay ng lock sa computer. Para gawin ito, punta tayo sa Settings, Privacy, scroll pababa at may tab na tinatawag na App Lock. Pumasok dito at iyon ito. Maglagay ng password dito na gagamitin para sa lock. Tapos, i-click ang OK. Dito, piliin kung kailan mo gusto mag-lock. Pagkatapos ng 1 minuto, 15 minuto, 1 oras o 8 oras na walang ginagawa. Ganyan lang kadali gawin ito. At kung gusto mo i-lock agad, pindutin lang ang 3 tuldok at i-lock ang app. Yun lang po. Ako si Weller. Paalam sa lahat.